Magandang araw mga kaprobinoy. Sa ngayon po ay dadalhin ko kayo at ipapasyal ko naman kayo dito naman po sa Barangay Bulo, Alaminos City, Pangasinan. Kung saan sa ngayon ay nandito tayo sa Bliss Purple Bamboo Beach Resort, kung saan na po ay nag-combine na po ang swimming pool at saka ang beach. So as of now sa ating kinaroroonan is nandito tayo sa beach. So ayan, tapusin nyo ang video ito mga kaprobi at ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda itong lugar. At kompleto ito sa amenities. May floating cottage, mayroon din pong cottage na pwedeng pagtulugan at mayroon siyang swimming pool at kompleto. So hindi ko na mababanggit lahat kundi maipapakita ko na lamang. So ayan, sa mga gustong masilayan ang ganda ng Bliss Purple Bamboo Resort ay napakadali lang pong puntahan dahil ang kanilang resort ay pwede po ninyong i-search sa Google Map. So ayan, napakadali lang po. Yun lang, pagpasok dito is yung may mga part ng daan na hindi pa sementado pero okay lang naman, nakakapasok ang kahit anumang klase ng sasakyan dito. So ayan mga kaprobi, samahan nyo akong explore itong ganda ng lugar. At upang sa ganun, pagka napanood nyo ang video kong ito, ay para na rin kayo nakapunta dito sa lugar na to. So ayan, tara mga kaprobinoy at ating sisipatin at ating pupulsuhan kung gaano kasaya ang magpunta dito sa lugar na ito.